pumalakpak ang mga matatapat na mga anak ng Diyos. At ang mga Panginoon, ang magbalik ng a millionfold, makamilyong beses. Amen. Marami yan. Pag a millionfold, amen. Amen. Mga minamahal ko, hallelujah, para bang ang layo ng ating mga konsentrasyon. Narito po tayo sa banal na gawain. Amen. Kung nandito ang iyong body, dapat nandito rin yung kaluluwa mo, yung mind mo. Hindi pwedeng maghiwalay. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Tayo pong lahat, mga minamahal ko, ay magbigay galang sa salita ng mga Panginoon. Amen. Tayo na po itagliang tumayo. At narito na po ating pong pinagpalang mga aral upang magdala na minsan yung kaligtasan. Ating pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus Calvis po, sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglagis mo sa katatapos na yugto. Hallelujah. Namin pong pananambahan mula sa papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo, na inihayag ng mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, umala Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pagkilos mo sa aming kaligitnaan, yung binuhos ang iyong matabis at banal na presensya. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa bahagi po ng pagbibigay, na patuloy mo kaming tinuturuan maging matapat sa bahaging ito, malapang Jesus. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago pong lahat, kaming lahat ay nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba, humihingi ng kahabagan, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, lalo ng ibang lingkod, patawarin po kami, hallelujah, sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa mga oras na di po namin nababantay ang mga sarili, patawarin po kami, hugasan, linisin ng banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon Jesus, wala po akong magagawa, sa iyo lamang ako umaasa, mahal na Panginoon Jesus, ikaw po ang maglagay ng mga bawat salita na aking bibigkasin, langisan mo po ang iyong banal na sila, maging ang iyong abang lingkod, at pagpalain mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, buksan mo po ang pangunawa at kaisipan ng mga tagapakinig at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating pong pinaaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magagandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved ordained preacher, maging sa kanila pong butihing anak, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, amen, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ating pong ihanda, mga minamahal, yung ating pong mga kwaderno, ating mga Bible, ating panulat, isulat po natin, mga minamahal, amen. Yung ating pong pag-aaralan sa araw nito, mga minamahal, amen. Ating pong basahin, mga minamahal, aklat po ng 1, Kabanatay 21, talatay 20 hanggang 23. Praise the Lord. Ako na lang po magbabasa, mga minamahal. Aklat ng 1, Kabanatay 21, talatay 20 hanggang 23. Amen. Si Pedro, paglingon, ay nakita yaong alagad na iniibig ni Jesus na sumusunod, na siya ring humilig sa kanyang dibdib sa paghapon at nagsabi, Panginoon, sino ang sa iyo'y magkakanulo?
Pagkakita nga ni Pedro sa kanya ay nagsabi kay Jesus, Panginoon, at ano ang gagawin ng taong ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, kung iibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo? Sumunod ka sa akin. Sa 23, kumalat nga ang sabing ito sa gitna ng mga kapatid na ang alagad na yaon ay hindi mamamatay. Gayon may sinabi ni Jesus sa kanya na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong bigyan ng pamagat, mga minamahal, ating pong pag-aaralan. Curiosity, amen. Sa Tagalog po, mga minamahal, ay pang-uusisa, mga minamahal, amen. Sa ibang katawagan, chismis, mga minamahal, amen. Pang-uusisa, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng mahal na Peno, nabanggit, mga minamahal, na ating dakilang Diyos, nang sila po ay nagkatipon, mga minamahal, na sa 12 apostol niya, merong isang magkakanulo sa kanya, mga minamahal, amen. Na-trigger yung curiosity ni Pedro, mga minamahal. Amen? Kahit siya'y nag-usisa sa ating pong pinakamamalapeng Jesus at kanyang natanong ang mahal na Pedro kung sino sa kanilang 12 ang magkakanulo sa mahal na ating pinakamamahal na Jesus. Amen? At ano ang gagawin ng ating pong pinakamamahal na Jesus sa taong magkakanulo sa kanya, mga minamahal. Amen? Subalit sinagot siya ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo? Sumunod ka sa akin. Amen? Curiosity, mga minamahal. Pang-uusisa. Saan po ba nanggaling, mga minamahal, ang curiosity, mga minamahal? Amen? Ang curiosity, mga minamahal, ang pag-uusisa, mga minamahal, ito po ay nanggaling sa kaaway ng mahal na Panginoon. Kay Satanas po, mga minamahal. Amen? Kung ating babasahin ang Genesis, Kabanatay 3, talatay 1, mga minamahal, hanggang 6, mga minamahal, dito po, mga minamahal, ang ahas, sa sinasabi ng banal na kasulatan, ang ahas nga ay lalong tuso kaysa sa alinman sa mga hayop sa parang nanilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan? Pang-uusisa, mga minamahal. Amen? Ginising niya, mga minamahal, ang curiosity ni Eva, mga minamahal. Amen? Kahit ang ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Ay laging nagbibilin, mga minamahal. Amen? Yung over familiarity, mga minamahal. Iniiwasan yung pagkakatipon-tipon. Amen. Yung pakikipag-usap natin sa mga hindi mananampalataya, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen. Sabi nga po, 3 minutes, 2 minutes, mga minamahal, makipag-usap ka sa isang unbeliever, mga minamahal. Kung ano yung unbeliever, magiging ganun ka rin, mga minamahal. Ibig sabihin, nakakahawa po, mga minamahal. Amen. Kahit si Eva, nahawa siya, mga minamahal. Amen. Nahawa po siya. At sinabi ng babae sa ahas, na-trigger yung kanyang curiosity. Nagtanong ngayon si Eva, mga minamahal. Amen. Nagtanong si Eva, sa bunga ng punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. Sumagot si Eva, mga minamahal. Amen. Tinanong siya ng ahas, sumagot si Eva, sapagkat na-trigger yung kanyang curiosity, mga minamahal. Amen. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamatay. Amen. At sinabi ng ahas sa babae, tunay na hindi kayo mamamatay. Amen. Pinabulaanan ng kaaway, mga minamahal. Amen. Ang sinabi ng mahal na Panginoon, yung bilin kay Eva, mga minamahal, huwag kakain, baka sila'y mamatay. Amen. Pinabulaanan, mga minamahal. Amen. Sapagkat talastat ng Diyos na sa araw na kayo kumain na iyon, ay madidilat nga ang inyong mga mata at kayo magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Na-trigger na yung kanyang curiosity, mga minamahal. Amen? Pati yung pagiging greedy, mga minamahal. Amen? Na-trigger din po, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sinabi ng ahas sa kanya, mga minamahal. Amen? Madidilat ang iyong mata. Magiging matalino ka. Hindi ka mamamatay. Yan ang sabi ng ahas, mga minamahal. Magiging kang parang Diyos. Amen? Doon na-trigger ang kanyang curiosity at yung kanyang pagiging greedy, mga minamahal, sakim, mga minamahal. Gusto niya maging parang Diyos, kahalintulad ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen?
Si Satanas lamang, mga minamahal, ang may ganyang pag-iisip, mga minamahal. Amen? Si Satanas ang kaaway ng mahal na Panginoon. Amen? Kahit ang pagiging chismosa, mga minamahal, hindi po ito galing, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Galing ito sa kaaway ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak ng malakas yung mga hindi na po chismoso at chismosa. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa loob ng iglesia, mga minamahal, amen? Sa loob ng iglesia, merong mga kahinaan ang bawat isa, mga minamahal, amen? Kapag ito'y ating nalaman, mga minamahal, amen? Kapag ating ito'y nalaman, sabi nga po, bilang pamilya tayo dito lahat, mga minamahal, amen? Kung sa loob ng isang pamilya, amen? Kung ano yung ugali ng iyong magulang, amen? Ipagkakalat mo ba? Sasabihin mo ba sa labas? Hindi mo ba proteksyonan ang iyong magulang, mga minamahal? Amen? Pag-ibig, hindi mo ba iniibig ang iyong magulang? Mas lalo dito po, mga minamahal. Amen? Mas lalo po dito sa spiritual. Isigit ang spiritual, mga minamahal. Amen? Kung merong mga kahinaan ang bawat isa, mga minamahal. Amen? Tatandaan po natin, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga ginagamit, mga minamahal. Amen? Sa banal na pulpito, lalo na sa mga nangunguna, sa nangangasiwa, nakapalibot ang maraming kaaway po, minamahal. Amen? Nakapalibot po yan, mga minamahal. Naghihintay lamang ng tamang pagkakataon. Amen? May gagamitin, bawat isa, mga minamahal, upang mawala yung nangangasiwa. Lalong-lalo na kung talagang gamit na gamit, mga minamahal, talagang nagtuturo, mga minamahal, yung aral na dala ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, itinuturo sa atin, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, galit na galit po yan, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, wag na natin pong ilabas, mga minamahal. Amen? Dito na lamang po sa loob yan, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, lalo na pag ang pinagsasabihan ng bagay na ito, yung mga baby in Christ, mga minamahal, yung mga baguhan pa, hindi pa nila naunawaan, mga minamahal, pag sinagsabihan ng mga ganitong, kumalat ang chismis na mga ganito, ganyan, ganito, ang nangangasiwa sa outstation ng San Carlos, ganito, ganyan, ganyan. Magiging masama, mga minamahal. Amen? Masama po yan, mga minamahal. Kahit sino, mga minamahal, kapag natuklasan, aksidente mo natuklasan, sarilinin mo na lamang, mga minamahal. Amen? Kapag meron tayong Diyos, amen, na nagbibigay ng chastisement, may itinalaga ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ang mga beloved parents in the Lord, beloved children, mga minamahal. Amen? Mga beloved children, sila po, mga minamahal, ang naatasan, mga minamahal. Amen? Sa atin po, bilang mga tagasunod ng ating pong pinakamamahal Diyos, wala na po tayong karapatan dyan, mga minamahal. Labas na po tayo sa bagay na yan. Amen? Yung mga iba, mga minamahal, kahit kumukunti, mga minamahal, amen? Dahil sa mga chismis, pang-uusisa, mga minamahal, amen? Na nakasasama, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal Diyos. Amen? Sinasabihan nila, kaya't yung iba natitisod. Akala ko ba, pag nasa Jesus Miracle Crusade ka na, International Ministry, binago ka na ng mahal na Panginoon. Amen? Totoo, binago na tayo ng mahal na Panginoon. Sa tuwing, kapag tayo ay nagkulang, mga minamahal, amen? Kapag tayo ay nagkulang, mga minamahal, amen? Sisingit ang kaaway, mga minamahal, amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, hindi po tayo narito, mga minamahal, upang magsiraan, mga minamahal, amen? Ilabas lahat ng mga kahinaan ng bawat isa, mga minamahal. Amen? Narito po tayo upang magpalakasan, mga minamahal. Amen? Mag-ibigan, mga minamahal. Magbigayan, mga minamahal. Amen? Mag-aliwan sa isa't isa, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo naparito, mga minamahal. Amen? Upang magsiraan lamang, mga minamahal. Amen? Balik tayo kay Pedro, mga minamahal. Balik tayo kay Pedro. Bakit sinabi ng mahal na Panginoon, kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo? Hindi lamang siya diniretso ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi po siya diniretso, mga minamahal. Sinabi ng mahal na Panginoon, kung ibig kong siya'y pumarito, kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y pumarito, ay ano nga sa iyo? Amen? Sabi nga po, ng mahal na Panginoon, wala kang pakialam, Pedro. Huwag mo nang intindihin ang bagay na ito. Sinabi ng mahal na Panginoon. Amen? Basta anong sabi ng mahal na Panginoon? Ikaw, Pedro, sumunod ka sa akin. Amen?
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sumunod ka sa akin, mga minamahal. Amen? Sina Eva at Adan hindi natutong sumunod, mga minamahal. Ano ang nangyari? Pinalayas sila sa Hardin ng Eden, mga minamahal. Paraiso, mga minamahal. Amen? Pinalayas sila, dumanas ng kahirapan, mga minamahal. Amen? Sa atin, mga minamahal. Amen? Gaya ni Pedro, mga minamahal, si Pedro, mga minamahal, isang mangingisda, tinawag, pinili ng Malapenon upang maging hindi na mamamalakaya ng isda, kundi mamamalakaya na po ng kaluluwa, mga minamahal. Amen? Katulad ni Pedro, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, huwag mong intindihin lahat ng mga chismis, ang mga pang-uusisa. Baliwalain mo yan. Huwag mo yan bigyan ng attention mo, mga minamahal. Amen? Yung attention mo kailangan nasa mahal na Panginoon. Kaya nga sinabi ng mahal na Panginoon, sumunod ka sa akin. Amen? Sinasabihan tayo ng mahal na Panginoon ngayon, mga minamahal. Amen? Sumunod tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po, katulad ni Pedro, mamamalakaya ng kaluluwa. Amen? Hindi po mag-iipon ng chismis, mga minamahal. Amen? Hindi tayo mag-iipon ng mga kung ano-anong mga hindi tayo reporter, mga minamahal. Amen? Tayo po ay tagasunod ni Kristo, mga minamahal. Amen? Mamamalakayan ni Kristo. Ibig sabihin, yung ating pagkakapili, mga minamahal, na naglilingkod sa ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ano ang ating tungkulin? Katulad ni Pedro, mga apostol, mga minamahal, amen? Mamamalakaya ng kaluluwa, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Tayo po, mga minamahal, ngayon ay ambassador of Christ mo, mga minamahal, amen? Marami tayong nakikita, naririnig, mga minamahal, amen? Subalit sabi nga po, kung nakapokus ka sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi mo na ito bibigyan pa ng attention, mga minamahal, amen? Basta't nakapokus ka sa mahal na Panginoon, sumusunod ka sa Kanya, mga minamahal, ginagawa yung ating mga tungkulin na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, amen? Dito po, mga minamahal, sa aklat po, ng unang Samuel 15:22, mga minamahal, at sinabi ni Samuel, nagtataglay kayo ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya sa pagsunod ng tinig ng Panginoon. Narito, ang pagsunod ay maigi kaysa sa hain at ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Mga minamahal, amen? Mas maigi daw po, mga minamahal, to obey is better than sacrifice, mga minamahal, amen? To obey is better than sacrifice. Kahit tayo po, mga minamahal, ay natutupad natin, mga minamahal, amen? Subalit tayo po ay natitisod sa isa, mga minamahal. Dumadalo tayo, mga minamahal. Subalit, kung hindi naman natin sinusunod, amen? Sabi nga po, sa 10 utos, mga minamahal, natisod tayo sa isa, nagkasala na po tayo sa lahat, mga minamahal. Amen? Kailangan po, mga minamahal, lahat ng utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, pagsikapan natin pong tuparin, ganapin, mga minamahal. Amen? At hindi yan sa ganang ating sarili, mga minamahal. Amen? Hihingi tayo ng tulong, ng lakas sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat walang sino man sa atin, mga minamahal. Amen? Ang nakakasunod, mga minamahal. Amen? Kung hindi tayo gagabayan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Anong sabi ng ating dakilang Diyos kay Pedro? Pedro, mamalakaya ka ng mga kaluluwa. Ganun gaya ni Pedro, sa atin, sinabi ng mahal na Panginoon, bago siya umakyat sa langit, mga minamahal, bautismuhan lahat ng mga tao, lahat ng mga bansa, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, salvation is the greatest matter of importance. Napakahalaga ng salvation. Kaysa ituon lamang natin sa mga chismis, mga minamahal. Amen? Maghayo tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo, mga minamahal. Yung mga patutuo natin. Amen? Ating pong beloved brother Dan Pereras, mga minamahal. Grabe yung kanyang patutuo, mga minamahal. Nakaapak ng landmine, yung tangke. Sabog yung tangke, mga minamahal, yung gulong niya. Yung scrap nail, tumama pa sa kanyang dibdib.
sa lakas ng impact, mga minamahal, amen, natumba ang ating beloved kapatid. Amen? Subalit, mga minamahal, natumba lang, mga minamahal. Amen? Pagkapa niya, mga minamahal, buo pa yung kanyang dibdib, pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Gamitin po natin yung ating mga patutuo, mga minamahal. Amen? Yung ating mga patutuo na grabing himala na ating pong naranasan na magmula na tayo maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. I-share po natin yan, mga minamahal. Amen? Sabihin natin sa mga ating mga kababayan, sa lahat, sa buong bansa, mga minamahal, na mayroong Diyos, ang Jesus Miracle Crusade, na nag-iingat, amen, na umiibig sa lahat ng mga makasalanan tulad natin, mga minamahal. Amen? Meron pa, marami pa, mga minamahal. Amen? Ating beloved Sister Nora Tuason, mga minamahal. Amen? Nabaril sa ulo. Amen? Nabaril sa ulo. Dinala sa Nazareth, mga minamahal. Anong sabi ng doktor? Iuwi nyo na lang ang inyong anak sapagkat wala ng pag-asa. Sapagkat yung bala nandito na po sa ulo, mga minamahal. Isang araw, narinig nila ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Dumalo sila dito po sa plaza, mga minamahal. Amen? Kahit mainit, dumalo, mga minamahal, naka-wheelchair, kahit na kunting uga, kunting galaw, masakit ang ulo, mga minamahal. Amen? Subalit pagkatapos siya ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, diyan po sa ilog sa San Juan, mga minamahal, sa tulay. Amen? Alam niyo po ba diyan sa tulay na yan, mga minamahal? Diyan tinatapon yung mga sinalvage noon, mga minamahal. Kahit napakurumi niyan, mga minamahal. Mga dumi ng mga hayop, baboy, ultimo mga patay na hayop, doon itinatapon sa ilog na yan, mga minamahal. Nung babautismuhan na ating beloved kapatid, sabi ng nanay, sabi niya, pinigil niya, baka mamatay ka agad yung aking anak. Dahil sa dumi ng tubig, mga minamahal. Huwag po kayong mag-alala, sabi natin, beloved kapatid, yung naatasang magbautismo, pag-iingatan siya ng ating dakilang Diyos. Sa pangalan ni Jesus, sabi ng naatasan, mga minamahal. Amen? Inilubog sa tubig, binautismohan sa tubig sa pangalan natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, paglipas ng 3 araw, mga minamahal. Amen? Nakatayo. Amen? Nakatayo na. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pumunta, bumalik ulit sa kanyang dating doktor, mga minamahal, nagpa-examine. Yung doktor nga, mga minamahal, nagulat. Sabi nga, multo, sabi niya, mga minamahal, pagkakita sa ating beloved Sister Nora Tuason, sabi, nagulat, multo. Hindi po, Dok, ako po ito. Buhay ako. Sabi niya, mga minamahal, ano bang nangyari? Kapatid, paano ka gumaling? Amen? Nagtaka yung doktor, mga minamahal. Amen? Yung doktor, sabi ng ating beloved kapatid, Dok, gusto ko ulit magpa-CT scan. Gusto ko ulit makita. Sabi niya, mga minamahal. Sige, sabi ng doktor, sapagkat yung doktor din, talagang na-curious din siya, mga minamahal, curiosity. Amen? Kung bakit gumaling. Amen? Paglabas ng resulta ng CT scan, mga minamahal, namangha yung doktor, mga minamahal. Namangha. Bakit, mga minamahal? Sapagkat yung unang CT scan, mga minamahal, nandoon pa yung bala, kitang-kita. Paglabas ng pangalawang resulta, mga minamahal, nawala yung bala. Tinunaw ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Yung patutuo natin, gamitin po natin, mga minamahal. Amen? Sapagkat nung isang araw lamang, mga minamahal, may nakasabayan akong miyembro ng ibang sekta, mga minamahal. Talagang inusisa ako, mga minamahal. Talagang, ewan ko kung anong dahilan, mga minamahal. Doon siguro sa, ang naalala ko po, mga minamahal, sapagkat hinihiram po pala yung aking gitara, mga minamahal. Sabi ko, yung aking gitara, ginagamit lamang yan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi yan sa pagtugtog ng mga makasanlibutang awitin, mga minamahal. Kahit hindi ko pinahiram yan, mga minamahal. Kahit yun, siguro, yun, ang tiyak, mga minamahal, na-trigger siya. Sabi niya, anong pangalan ng iyong Diyos? Ang sabi ko, ang aking pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hindi, may ama pa, Jehovah daw, sabi niya, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal. Ang dami niyang sinabi, mga minamahal. Ang dami niyang sinabi, subalit sabi ko sa kanya, mga minamahal.
ang aking asawa, tinaningan ng doktor. 2012, sabi ng doktor, 2 years na lang ang magiging buhay mo. Sapagkat meron kang karamdaman sa iyong lalamunan, yung papillary carcinoma, mga minamahal. Pag hindi natin aalisin yan, sabi ng doktor, hindi mo na makikita ang loved ones mo, 2 taon na lamang ang itatagal ng iyong buhay. Sabi ko sa kanya, mga minamahal, dumalo kami dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Naglingkod kami sa mahal na Panginoon. 2012, ano na ngayon, 2023, buhay pa rin ang aking asawa. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagkasabi ko noon, mga minamahal, Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi niya, ay nga pala, membro pala kayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Kilalang kilala ang Jesus Miracle Crusade. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Aklat po ng Mateo, Kabanatay. Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng... palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Aklat po ng Mateo, Kabanatay 11, talatay 29, pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong kaluluwa. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, yung tungkulin, yung ating mga duty, mga minamahal, na ibinigay sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ibig sabihin, sundin natin, pasanin natin ang pamatok ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At mag-aral tayo, mga minamahal. Amen? Mag-aral tayo, mga minamahal. Ano ba ang tungkulin natin, mga minamahal? Dumalo 3 times a week, mga minamahal. Amen? Dumalo 3 times a week sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? At dito po, sa gawain ng mahal na Panginoon, dito tayo nakapag-aaral. Amen? Napag-aaralan natin lahat ng mga salita. Amen? Lahat ng mga kalooban, lahat ng mga utos, palatuntunan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sinabi ng mahal na Panginoon, sumunod ka sa akin, mga minamahal. Amen? Mahalaga ang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Sumunod ka sa akin, sabi ng mahal na Panginoon. Dumalo tayo 3 times a week, mga minamahal. Amen? Kung hindi tayo dadalo, mga minamahal, amen? Nasa bahay lamang tayo, meron tayong curiosity, mga minamahal, matitrigger, ano ang ating makakalap, mga minamahal, hindi kaluluwa, chismis sa bahay. Amen? Araw ng gawain, hindi tayo sumunod sa mahal na Panginoon, hindi tayo dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, nasaan tayo sa mga mall, amen? Yung ating curiosity, na trigger, may nakita tayo, mga minamahal, amen? Mapapahamak tayo, mga minamahal, amen? Katulad ni David, mga minamahal. Amen? Katulad po ni David, mga minamahal. Si David, mga minamahal, imbis na siya ay nasa gera, mga minamahal. Amen? Kasama ang kanyang mga tauhan, mga minamahal, hindi po siya pumunta. Amen? Hindi siya pumunta. Pumunta siya sa bubungan ng bahay ng hari, mga minamahal. Nakita niya si Bathsheba, naliligo. Amen? Na-trigger yung kanyang curiosity, mga minamahal. Amen? Sabi ng ikalawang Samuel 11:2, mga minamahal, nangyari sa kahinapunan na si David ay bumangon sa kanyang higaan at lumakad sa bubungan ng bahay ng hari. At mula sa bubungan ay kanyang nakita ang isang babae na naliligo at ang babae ay totoong napakagandang masdan. Amen. Lust of the flesh, mga minamahal. Amen. Matitrigger yung lust of the flesh natin. Lust of the eye, mga minamahal. Amen. Kaya si David na-trigger, mga minamahal. Ano ang kanyang ginawa, mga minamahal? Siya'y nagsugo, mga minamahal. Amen. Pinapuntahan niya ang babaeng kanya nakita. Sabi nga ng Tresmon, at nagsugo si David at nagpasiyasat tungkol sa babae. At sinabi ng isa, hindi ba ito ay si Bathsheba na anak ni Eliam, na asawa ni Uriah na Hiteo? At si David ay nagsugo ng mga sugo at kinuha siya at siya'y pumaroon sa kanya at kanyang sinipingan siya sapagkat siya'y malinis sa kanyang karumihan at siya'y bumalik sa kanyang bahay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Napahamak si David, mga minamahal. Amen? Napahamak po si David, mga minamahal. Nagalit ang mahal na Panginoon. Hindi ito kinalugdan ng mahal na Panginoon. Hindi natuwa ang mahal na Panginoon sapagkat si Bathsheba
ay may asawa, si Oria, mga minamahal. Amen? Upang mapa sa kanya si Oria, ay si Bathsheba, mga minamahal. Amen? Ibinala niya ng ibinala si Oria sa lahat ng laban, mga minamahal. Hanggang si Oria mamatay, mga minamahal. Amen? Anong kapalit? Yung anak ni David, mga minamahal. Amen? Gaya din naman sa atin, mga minamahal. Amen? Kailangan nating sumunod sa mahal na Panginoon. Amen? Kung ating pinahahalagahan, amen, yung ating pong kaligtasan, mga minamahal, amen? Kahit ano po ang pangangaral ng isang mangangaral about sa mga training, mga minamahal, kung hindi naman tayo marunong sumunod, mga minamahal, baliwala po lahat ng ating napakikinggan, mga minamahal, amen? Baliwala po, mga minamahal, mawawalan po ng saysay, mga minamahal, amen? Yung kapangyarihan ng malapay noon, kikilos yan doon sa mga sumusunod, mga minamahal. Amen? So, kikilos po yan, mga minamahal. Magmamanifest po ang kapangyarihan ng malapay noon kung tayo ay susunod. Amen? So, balit kung hindi tayo susunod, hindi kikilos ang malapay noon. Kaya't ang taong hindi sumusunod, sabi nga po, mapapahamak. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Marami tayong mga binigay na tungkulin ng mahal na Panginoon. Pag-aralan po natin, mga minamahal. Amen? Pag-aralan po natin yung paano ba magwagi ng isang kaluluwa. Amen? Kung may mga tanong na yan, mga minamahal, mag-usisa tayo tungkol sa magagandang bagay. Amen? Usisain natin, tanungin natin ang nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen? Kung hindi natin alam kung ano ang mga katagutan sa mga bagay na yan. Amen? Paano po ba maging isang mga awit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon? Amen? Tanungin po natin yan, mga minamahal. Amen? Kung yung ating uusisain, mga minamahal, amen, ay susundin natin, pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? So, balit kung magiging kagaya tayo ng isang binata, mga minamahal, yung kanina, mga minamahal, yung sa exalt na giving, nagtanong ang binata tungkol sa mahal na Panginoon, sabi niya, paano daw siya magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Nagsabi ang mahal na Panginoon, lahat ng mga utos, sabi niya, nasunod niya lahat ng mga utos. So, balit sabi ng mahal na Panginoon, ipagbili mo lahat ng iyong ari-arian at sumunod ka sa akin. Ipamahagi mo sa mga dukha. Amen? Hindi siya sumunod. Anong kulang? Yung pagbibigay sa kanya, mga minamahal. Hindi siya sumunod. Amen? Sabi nga po, umuwi siya na nalulumbay, mga minamahal. Amen? Umuwi na nalulumbay. Ibig sabihin, nawala sa kanya ang kagalakan, nawala sa kanya ang salvation, nawala sa kanya ang buhay na walang hanggan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po, mga minamahal, narito na po, mga minamahal. Hindi tayo itinalaga. Amen? Hindi tayo itinalaga sa pagkapahamak. Tayo itinalaga, mga minamahal. Amen? Sa gantimpala, mga minamahal. Tayo'y tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Kahit lagi tayong inaaralan, mga minamahal. Amen? Ang aral galing sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, na sinasabi, magpalakasan po tayo, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong magsiraan, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong sinasabi nga po, yung crab mentality, mga minamahal. Amen? Na sinasabing, kapag umaangat yung kapatid, mga minamahal, gumagawa tayo ng hinihila natin pababa, mga minamahal. Mas matuwa tayo, mga minamahal. Amen? Sapagkat pinagpapala ang ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Tayo po'y tumayo, mga minamahal, at ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Marami ang nagtatanong, bakit kayo nalaman ang pagsisikap ko na ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw, Diyos,
pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latayan, bubong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inalimurak at tinuraan ang iyong mukha. Inaku mong lahat ng dusa at dapat dahil para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama kapag nanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Na kanila'y isinaisi ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latayan, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilimak, inalimurat, tinuraan ang iyong mukha. Inaku mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latayan, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinalimurak at tinuraan ang iyong mukha. Inaku mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay Diyos ng pag-ibig. Ang Diyos laging nagbibigay ng pagkakataon upang tayo po ay makapanumbalik sa Kanya. Binibigyan ng chance, mga minamahal. Stubborn love, mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Bakit hindi natin ipahayag sa madla ang kabutihan ng mahal na Panginoon? Ipahayag natin, ipagkalat natin, mga minamahal, ang lahat ng mga himala na ating naranasan, mga pagbabago ng ating buhay, kagalingan ng ating mga karamdaman, kalutasan ng ating mga problema. Ito ang dapat nating ipamahagi, mga minamahal. Hindi ang mga bagay na hindi maganda, mga minamahal.
sapagkat tayo po mga minamahal ay anak ng Diyos mga minamahal. Kaya dapat lamang kung ano ang mabuti siyang ating ginagawa, hindi ang nakasasama sa ating mga kapwa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa ating pong mga minamahal na beloved viewers, kung meron tayong mga bisita, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng inyong buhay, kung paano namin naranasan ang mga himala ng ating dakilang Diyos, ganun din sa inyo kung inyong tatanggapin ang ating dakilang Diyos sa araw na ito at maglilingkod habang kayo ay nabubuhay. Tatalikuran lahat ng masasamang gawa at hindi na muling babalikan pa. Bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, ating itaas, ating dalawang kamay at sumunod po sa maiksing panalangin na aking sasambitin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkalumo po sa akin. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang mapala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon. Pinagkalam mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Patawarin po ako, mahal na Panginoon Jesus. Patawarin kami sa lahat na aming pagkukulang. Hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, maraming pong salamat sa mga kaluluwa na iyong inilapit mismo sa iyong banal na panan. Narito po sila, malapang Jesus, hallelujah. Patawarin po sila, isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay, totoong Kristiyan sa puso, sa isip, sa gawa, sa katotohanan. Iligtas mo po sila sa mga kanilang mga mahal sa buhay. Hallelujah. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Bago po tayo dumako mga minamahal sa ating pong personal na panalangin, ating pong munang idalangin, hallelujah. Ating pong dearly and beloved Virgin of Lord, hallelujah. Dakilang mapala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat po ng aming pagkukulang. Gawin mo po kaming malinis sa iyong harapan, mahal na Panginoon Jesus, upang karapat dapat tumawag sa iyong banal na pangalan, mahal na Panginoon Jesus. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Abutin mo po na yung mapagpalang mga kamay, lahat mapangailangan ng minamahal na kapatid, hallelujah. Sa mga walang trabaho, pagkalooban mo po sila, hallelujah. Pagkakakitaan, negosyo, kagalingan sa kanilang makaramdam, kalutasan sa kanilang mga problema, kagalakan sa kanilang puso't isip. Hallelujah, hallelujah. Sa aming mga minamahal mga kapatid na hindi na po namin nakakapasama, nakapiling sa paglilingkod sa iyong mahal na Panginoon. Kahabagan mo po sila, muli mo po silang ibalik sa iyong banal na kamay, hallelujah, upang sama-sama kanilang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atin pong ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal. Meron tayong mga loved one na nating ilapit sa ating dakilang Diyos, itaas dalawang kamay, sambitin po natin lahat ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin po natin sa pangalan na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Sa unang dalangin, minamahagir ka, Pastor Wildy Estrada Almeda, demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, hallelujah, diabetes, rheuma, arthritis, hallelujah, ulcer, hallelujah,
kahirapan, demonyo ng kahirapan, COVID-19, trangkaso, cast out in the mighty name of Jesus, katarata, panlalabo ng mata, cast out, be healed right now, be healed right now, be healed right now, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ng malakas ang ating dalawang kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo tatalon. Amen. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 beses po, mga minamahal. Amen. Huwag magbibiro. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait ng pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen.